Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday. Hi, partner. Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Shoutout natin, partner. Sino? Yung mga naghawa-hawa na pong may sakit sa loob ng bahay, di ba? Nako. Sana ang nakakahawa na lang yung pagyaman, Yan, ganon. kagwapuhan, kagandahan. Oo, itsura, Yan, ganyan, hindi kaseksihan. Ang nahawa, ubo, plema. Sama ng loob. Alipunga, buni, an-an, hadhad. Bakit nga ba yan yung mga nakakahawa? Ewan ko ba? Hindi ko rin maintindihan. Ang bilis nilang kumapit, Sa true. Ang bilis nilang makahawa. Ang bilis nila makahawa, ang tagal nilang umalis. Sabi nga ng ibang mga nakakausap kong mga doktor partner, iba na yung strain ng mga upper respiratory system na mga sakit ngayon. Kaya kung papansin, 'di ba partner, na nagkaubo ka 1 month? Oo. 'Di ba normally niyan parang wag na yung 2 weeks. Feeling ko lang. Oo. Talaga, ako tansya ko na noon pa man, ang ubo ko talaga, ang kapit niya 1 buwan. Oo, ganyan. 3 to 1 month. 3 Clingy. weeks to 1 month. Oo. Pero Sa'yo ba? ngayon, ay hindi eh. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko nga, apaka thank you talaga, Lord. Parang yung guardian angel ko sobrang laki. Oh. Parang ano. Sure ka ba? Oo, feeling ko lang naman. Feeling ko lang naman. Kasi lahat ng tao sa bahay namin may sakit. Okay. For the longest time. As in yung gumaling na, tapos nagpahinga lang ng mga 3 days, may sakit na naman. Alam mo yung parang, ano ba talaga? Ano pa ba kailangan naming tirahin na vitamins? Diba? Parang ano pa ba kailangan nga? Saan pa ba kami nagkulang? Alam mo kapag nagkakasakit ulit yung mga anak ko, yun talaga yung question ko, saan pa tayo nagkulang? Diba? Sapat naman yung vitamins, turok, anak ko, nakakaloka. Alam mo, balikan mo lang yung panahon kung paano ka lumaki ng ganong edad. 'Di ba sa marumi ka ng sa bagay. Tubig kanal, no? Twice diba? a day. Diba? Kaya hindi ka na tinatablan eh. Sa bagay. Ako talaga yung pinakamatibay sa amin kasi twice a day ako nagtutubig kanal. Pag hindi available, tubig baha. Diba? Pampatibay ng resistensya. Charot. Tingnan mo, 'di ba? Lumaki kang hindi sakitin. Hindi ako sakitin. Lumaki kang hindi tinatablan basta-basta ng ubo. Correct. Yung mga tao nakapalibot sa iyo, 'di ba? Lahat sila umuubo-ubo na. Oo, ako wala. Sabi ko nga lagnat, ikaw na true. nananatiling ligtas. Correct ka. Alam mo talaga thankful ako dyan kasi ang daming gagawin. Ang dami-dami kong gagawin, partner. Sa tabukal. Nakakaloka. Yung parang pwede ka naman kasing, Nicole, pwede ka naman kasing walang gawin. Kaya lang, wala, gusto mong dagdagan. Sige. Gusto mo yan, di ba? Ginusto mo yan, di ba? Push mo yan. Panindigan mo yan. Panindigan mo yan. Ginusto mo yan eh, di ba? May pinaglalaban ka eh. Lagi ko ba naman din sinasabi, ayoko na makipaglaban. Parang ano pa bang mga dapat patunayan? Wala, di ba? Pero ang daming ginagawa, ginusto mo yan eh. Kaya thankful ako, partner. Sa dami ng ginagawa, yun talaga yung prayer ko. As in, na wag talaga akong tamaan. Kasi kapag ka tinamaan, di ba, lagi nating sinasabi, partner, listen to your body. Yes, Wala ka namang ibang choice kundi pakinggan ang katawan mo. At pag sinabi niya magpahinga ka, irahatay mo muna ng ilang araw yan, gagawin mo. Hindi ko ma-afford na maratay ng ilang araw. Lalo na at this season. Napakaraming ginagawa po talaga, di ba? Ang daming commitment, ang daming commitment. Ito nga isang beses meron pang nagtanong sa akin kung available ka basta sunod-sunod na yung gagawin ko. Tapos tinanong pa ako kung available ako at that day. Parang dalawa yung gagawin. So ako parang nanghinayang sa pera. Sabi ko, ayan na naman. Ako na may pinaglalaban na naman. Ako na nang hinayang, umuo. Tapos ngayon, iniisip ko, paano ko hatiin yung oras ko?
Hatiin mo yung katawan mo. Baka nga gusto ko nang hatiin para maging Kung pwede lang, correct, no? extra small na talaga ako. Hatiin ko na lang talaga. Pero yun, kung ikaw yung isa sa mga nasa loob ng bahay na hindi tinatamaan, na sana hindi ka natamaan. Kasi dapat meron na nanatiling walang tama sa loob ng Oo. bahay kasi yan yung inuutusan, yan yung lumalabas. Correct, Yan yung mag-aalaga. Mahirap kasi kung yung mismong nag-aalaga nagkasakit na rin. And remember, at nangyayari yun. yung mga tao sa bahay, yung mga kasama natin sa bahay, sila po yung priorities natin. Yes. Diba? These are family members. Oo. Kahit yung kasambahay natin, family members Totoo. natin yung mga yan. And priority natin sila kasi the moment na magkaroon din sila ng sakit, di ba sira yung dynamics ng bahay. Totoo. Wala na lahat. Oo, yung ganun usual. yun. Totoo. Tapos parang yung bahay, parang amoy plema. Alam mo, Yung dami pwede maisip plema agad. hindi may ganun. Pwede naman amoy kulob muna, hindi fresh yung air kapag parang walang kasambahay. Di ba? Kulob na plema na ewan ko ba, parang ganun pag madami may sakit, tas amoy yung liniment din, di ba? Oo. Lahat na sama-sama na. Ang Correct. pangit, yan yung sinasabi ni partner na nasisira yung dynamics. Kung Oo. usual yung bahay ninyo amoy fresh air. Yan. O amoy ano tawag doon, yung kandila na mabango. Yan, malinis Or- ang sahig. Correct, di ba? Walang tambak na plato sa true. lababo. Alam mo partner, totoo ka dyan. Kapag ka may sakit yung mga anak ko, malalaman mo Oo. Alam mo kung bakit? Oo. Ang daming cool fever na nasa namin kisame. Kasi pagkatapos silang gamitin, inaitsa nila sa taas. Pinapatsya nila. Iniitsa nila sa taas. O pagka ganun, ay may mga sakit yung mga tao dito. Iba magkasakit yung mga Oo. tao, pasaway. So, ganun talaga. O kaya minsan sa pader, di ba? Pagka hindi na mainit, di ba? Oo. Pag hindi na malamig, iniitsa na nila yan sa kisame, sa mga pader. So, nasisira yung usual. Yan yung sinasabi ni Oo. partner na dynamics. So, kaya yung usual na ganitong oras, lagi kayo lumalabas. Hindi kayo makakalabas. Siyempre, makakahawa ka, di ba? Correct. Yung mga ganun. Sabi nga ng anak ko kanina, bago ako pumunta dito, sabi niya, Mom, your birthday is coming up. Sabi niya, malapit na your birthday. Sabi ko, oo nga anak ay ang talagang tanging prayer ko talaga on my birthday. Sana maging humans na kayo ulit. Kasi right now, all of you are dogs. Kahulan kayo ng kahulan. Oo nga, tawa ng anak ko di ba? Sabi ko, nagkakahulan kayo sabay-sabay. Mga aso ba kung kasama ko dito? Kasi talaga, dadating talaga yung panahon, hindi ka na masyado maghahangad ng so much, kundi ang ihangad mo is the good health of everyone in your family. And remember, again, that's a part of your priorities. Correct. Diba? Yung health ng lahat na nakakasama mo araw-araw. Mostly your family members. Totoo. Ingatan natin ang kalusugan nila kasi pag tinamaan nila, ang laki din ng likelihood na mahawa ka Correct. Kasi magkakasama kayo sa kwarto. Tama. Iisa kayo ng banyo na ginagamit. Sama-sama Kutsara tinidor nyo, malamang nagkahalo-halo niya kasi magkakasama nga kayo sa bahay. Hindi naman lahat merong yung yung ano ba yung sa mga pangmayaman partner, Oo. ilalagay mo tapos i-sterilize. Oo. Sterilization, Oo, di ba? Sa atin, Hindi lahat. hinahablos, ano ba tawag doon? Basta inaano lang. Oo. Hinahalbusan. Ganyan. Oo, diba? So sama-sama. So yung paghawa, talagang napakalaki yung possibility. Yes. And ito po talagang malupit, diba? Hindi lang sa loob ng bahay, talagang yung sinasabi nating protect ourselves pag nasa labas. Kasi hindi natin alam yung mga nakakasalamuha po natin. Yes. Kasi diba, sinasabi ko nga kanina, dapat may manatiling hindi magaling dyan sa loob ng bahay. Dapat wala siyang sakit kasi siya yung pwedeng utusan, siya yung pwedeng lumabas para bumili ng gamot, pagkain or whatever. Papaano kung wala? Correct. Paano Oo. kung walang mauutusan at yung Oo. uutusan ay may sakit na din? Oo. Itong may sakit na ito, makakasalumuha mo yan. Hindi mo Oo. naman wala naman po tayong Oo. special power para magkaroon ng x-ray vision para makita kung sino yung kulay green. Di ba? Oo. Pag kulay green, may plema, ganon. Kung sino yung yellow, pag malinaw kulay, lang. pag pula, ano yun? Pag pula, nagiinit yan, di ba? Iwasan mo yan. Charot. Di ba wala naman tayo x-ray vision to find out Oo, correct, kung correct. sino dyan yung merong sakit at hindi. Di ba? Yung iba dyan, hindi na rin talaga nagmamask kasi ang sabi, hindi naman daw talaga nakakatulong. So, madami po tayong nakakasalamuha every day na Totoo. posibleng sila yung nautusan para lumabas at bumili ng gamot. So, wag natin kakalimutan, di ba? Yung mga itinuro sa atin ng pandemya, wag maging salaula. So, Agree. maghugas ng kamay, Totoo. mag-alcohol, para na hindi na mag-spread ang disease. Napakasimple lang naman po. Ito ulit-ulit, pero ang dami ko pong nakakasama sa iba't ibang klase ng CR. Pwede din dito, partner, na paglabas, pag galing nila ng cubicle, diretso na silang lalabas. Walang naguhugas. Tapos,
Tapos kakamay sa'yo. magsha-shake Aakbay hands. sa'yo. Correct. Diba? Hawakan Diba? yung gamit mo. Yan, yung diba? doorknob na, di ba, na Na isa hinawakan lang. niya, nandun nakakapit na lahat. Totoo, Di diba? ba? Yung libag na hinawakan niya sa CR, Correct. di ba, napupunta na sa doorknob. Hindi natin masasabi ganun kabilis yung pagkalat. Kaya nga 'di ba, ang dami mga batang may sakit kasi sa school, hawa-hawa na. Yes. 'Di ba? Merong isa diyang may sipon na pinahid sa kamay niya, pinahid sa upuan at may alam mo yung ganun, ganyan. Ako sobra ako naniniwala dun sa hatching talaga. Kunyari humatching yung isang tao sa isang kulob na lugar, tendency maya-maya hatching ka na. Ayan na Paano nga. ko yung hatching na yun? Maraming virus. Ayun na nga, Diba? diba? Tendency, may magka-virus ka na rin. Totoo yan. Sisipunin na kayo pare-pareho. Correct. Diba? Kaya ako pag may humatching talaga ako, yung t-shirt ko, ginaganon ko agad eh. Ginatakpan ko agad yung ilong ko, hindi muna ako hihinga. Halimbawa sa elevator, Correct. hindi napigilan ng isang nakasakay doon na humatching siya. Maaaring wala naman siyang sipon. Baka Oo. lang talagang Nahatching. nahatching siya kasi may alikabok or whatever. Di ba? Oo. O ka ba, naabahuan sa'yo. Di ba? Tapos ako yung nagtakip. Oo. Ikaw pa itong mayabang. Ikaw na nga itong may amoy. Ako pala yung sanhi. Oo. Ikaw pa itong mayabang, di ba? Ganun. Hindi kasi yung labas at pasok ng tao sa elevator, hindi mo alam eh. Totoo. Diba? Ano yan yung traffic ng tao diyan mataas. So ibig sabihin, yung mga humatching diyan, nandiyan ikot-ikot lang diyan Totoo, yung yung virus. virus. So the moment na pumasok ka diyan, ang tendency is malanghap mo talaga kung anong virus na naiwan doon. Siyempre pagpasok mo sa unit mo, kung nakatira ka sa kondo o kung sino man kakausapin mo, mahahawa din sila. Ganun May siya kabilis. Ganun po siya kabilis. Diba? Lalong-lalo na kung mahina yung immune system mo. Correct Alam mo naman ka. bilang mga doktor ngayong araw na ito, as doctors alam for namin today, yan. we know that, di ba? Ilabas na nga yung prescription pad. Charot. Makapagsulat na nga, 2 cup ng tubig kanal para tumibay ang resistensya kasi kailangan mo rin ng bacteria. Yan, Love, yan. Dr. Chris Chuper and Nicole Yara. Hindi, mabilis talaga kumalat. Kung mapapansin Yes. po ninyo, marami naman nakaka-relate dyan na gumaling na, tas biglang nagkasakit ulit, o di naman kaya, isa lang ang nagkaroon, biglang the next day, 3 na kayo or 4. Sa office, di ba, minsan sabay-sabay, di ba, may mga ganyan, mabilis ang hawa-hawa. Kaya kung dapat kilala po natin yung mga katawan natin. Agree. Yung onset pa lang na merong nararamdaman kang may paparating na pasipon ka na, ganyan, kontrahin mo na agad, inuman mo na ng mga madaming tubig kanal, sabi mo. Kala mo seryoso. 'Di ba? Inuman mo na kung ano man yung kailangan mong, alam mo naman kung alin yung totoo. alin saang gamot kahiyang, yung mga ganyan, 'di ba? Correct. At saka syempre, katulad ng lagi nating sinasabi, patibayan na po ito ng multivitamins, guardian angel at prayers. Yan. Napaka-importante ito, laging binibigyan diin ng tambalan. Yung listen to your body, ulitin po namin, signal po kasi yung binibigay nila. Correct. 'Di ba? Mga indicators po sila. Kapag sumasakit ang katawan mo, ibig sabihin may mali eh. 'Di ba? Kapag nauubo-ubo ka na, nangangating lalamunan mo, may mali eh. Ngayon, pag hindi mo sila pinakinggan, lalala at lalala siya. Totoo. 'Di ba? Parang kalampag ng sasakyan, 'di ba? Sa makina ng sasakyan. Kung ano man naririnig mo sa sasakyan, pag hinayaan mong may kumakalampag diyan, 'di ba? Paglipas ng 1 linggo, 1 buwan, hindi na kalampag 'yan. Kakarag-karag na 'yan. Pag pinalipas mo ulit, hindi mo pinansin yung kakarag-karag na ganon, 'di ba? Tendency is tirikan ka na. Totoo. Diba? So parang ganun din yung katawan natin, mga kaibigan. Yung pangangati, halimbawa, nangangati na yung paa mo. Hindi mo pinapansin. Oo. Tapos paglipas ng ilang araw, sabi mo, ba't ang kati-kati ng paa ko? Diba? Parang namumulan na siya. Yan. Hindi mo Hindi mo pinansin nung una eh. Oo. Di Diba? ba? Kinalabasan, alipungan na talaga. Correct. So every time na maghuhubad ka ng sapatos, ang baho-baho na. Tingnan mo, ang dami mo pang dinamay ng mga taong nananahimik, 'di ba? Nananapak yung amoy ng alipunga mo. Diba? Nung una kati lang Kung sana inagapan mo na, hindi na siya umabot hanggang tuhod. Kasi Oo. kung alipunga mo hanggang tuhod. Ganda mo babae, may alipunga ka, 'di ba? Hanggang tuhod. Hanggang tuhod yung alipunga mo. Umakyat, meron kang kalala, part sa sobrang salaula, umabot hanggang leeg, 'di ba? Wala siyang pakialam, hindi niya pinakinggan yung katawan niya, eh. 'Di ba? Lagi nating sinasabi, no? Let us listen to our bodies. Yes. Pakinggan po natin ang ating mga katawan. Kailangan natin ng, 'di ba, hindi tayo robot. 'Di ba, pag sinasabi ng katawan natin na kailangan mong magpahinga, itulog mo. Totoo. Matulog ka. Correct, Diba? ha? Hindi tayo robot. At uulitin natin, ang katawan po natin ay iisa. Yes. Hindi naman kapag napagod na ng husto yung katawan, meron pong kapalit. Wala. Tama. 'Di ba? Tsaka dapat hindi tayo sakitin. Ito yung Naku. sinasabi natin, 'di ba? Dapat wala kang attitude, dapat hindi ka rin masyadong sakitin. Kasi? Para hindi ka palitan ng AI, sinasabi ko sa iyo. Hindi ka na nga magaling. Halimbawa. Oo, diba? Tapos sakitin ka pa, tatanggalin ka talaga. Oo, papalitan ka ng computer. Naku, sinasabi ko sa iyo, 'di ba? Ang dami pa nating kailangang
bayaran. Ang Oo daming bayarin, nga. hindi natatapos. Ay, naku, Oo. talaga bawal magkasakit. Oh, Tapos galingan mo bawal. pa. Sa Oo. true. Ha? Ingat po tayong lahat mga kabisyo, and we always pray for our safety. I'm Yes. sure nabalitaan mo yung tungkol sa trending news kahapon, di ba? Nananahimik sa loob ng bus tapos biglang binaril. Grabe, Kakaloka, no? So let's always pray mga kabisyo for our safety. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!